Jollibee delivery via mobile app. Paano mag-order from Jollibee gamit yung Jollibee mobile app? And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. So sa previous video, pinakita natin kung paano mag-download and also paano mag-create na account sa Jollibee para ma-avail natin yung mga exclusive promos kung sakaling meron kang account sa Jollibee. This time, mag-order tayo sa Jollibee and ang gamit natin is yung mobile app. Sa order na tab, andito yung complete list ng food na pwede nating orderin. Sa home tab naman, andito yung new products, andito rin yung list ng food, may mga promos na ongoing ngayon and what's new din dito. So, punta tayo dito sa promos. Andito yung mga coupon na pwede nating i-avail. Ito yung mga freebies kung sakaling mag-order ka via Jollibee Delivery mobile app or Jollibee mobile app. And also kung sakaling meron ka na ring account sa Jollibee. Sa stores naman, check lang natin ng mabilis. Ito yung stores na malapit sa inyo, yung Jollibee stores. So, ang pinakamalapit sa akin is nakalagay dito. So, close ko to. And yung welcome gift, gusto ko na siyang i-avail ngayon kasi merong get a free Jolly Spaghetti with Coke on your first delivery order. So, avail natin yan. And mobile order. So, i-claim natin yung coupon via mobile order. So, nakalagay dito na Jolly Spaghetti with drink. Coke regular yung drinks. So, add to order. 0 pesos yung nakalagay kasi nga libre yan. So, ngayon, mag-add muna ako ng ibang food. And also, balik tayo dito sa promo. Pwede natin itong i-avail tong 50 pesos off kapag ang total bill natin is nag-reach ng 500 pesos at least. So, tap ko tong get 50 pesos off for a minimum order of 500. How would you like to redeem your coupon? So, tap ko tong mobile order. So, i-redeem ko siya ngayon. And ganun yung mangyayari. Yung coupon daw cannot be added with an existing active coupon. So, tap ko tong okay. So, isa-isa lang yung pwedeng pag-claim ng coupon. So, sa ngayon, pinili ko na yung sa Jollibee kanina kasi first order siya. Next time ko na lang i-avail yung 50 pesos off na discount nila for a 500 delivery order. So, balik tayo sa home or sa order pala and then mamimili na tayo ng mga food dito. So, piliin ko tong Chicken Joy. Ngayon, pwede kong idagdag dito yung 2-piece Chicken Joy. So, in-add ko siya. So, ngayon, dalawang original chicken. Kung gusto ko siya maging spicy, mag-add tayo ng 3 pesos. So, ayoko siyang gawing spicy. So, add to order ko na to. Naka-0 lang yung spicy dito na part. So, add to order. So, item added to bag. And then, check ko yung bag ko. So, dito, nung chinek ko yung bag ko, kung saan nakalist yung pinili ko ng items, merong nakalagay dito na kung gusto natin magpa-add ng gravy, ng rice, ng fries, pwede rin naman. So, sa akin, hindi ko na sila i-add. Tap ko tong note, thanks. So, andito na yung details ng order ko. Ito yung address kung saan siya i-deliver. Pwede tayong mag-add ng instruction. Like sa malapit pa tayo sa mall, sa gasoline station, or any instruction na mag-guide dun sa driver para mas madali niya ma-deliver sa atin yung food. And andito yung contact number ko. Ina-expect ko na kukontakin tayo dito in case na malapit na nga yung food. Or may concern si driver, and also andito rin sa bandang baba yung mga in-order kong food. So, total of 168 to. Makukuha natin yung coupon na welcome gift. So, proceed tayo sa checkout. And dito, nagkaroon ng error na ang minimum order for delivery is 200 pesos pala. So, kailangan natin mag-add pa ng another food. So, tap natin tong order more. Siguro mag-add na lang ako ng pie. So, magdagdag na lang ako ng isang buko pie. So, check na natin dito sa bag natin. Andito yung list ng products na binili na natin or pinili natin. So, tap ko to. And let's see kung umabot na tayo ng 200. So, umabot na tayo ng 201 pesos. So, check natin kung magkakaroon pa ng error. So, check out na tayo. And dito, i-confirm lang yung details. Lalo kung may promos or discounts like yung senior citizen na card. Pag sinap natin yan, pwede natin ilagay dito yung senior citizen card and ID number. Kung meron namang PWD card, pwede rin yon. And sa payment method, pwedeng via Peso Pay, nagtatanggap sila via credit card or debit card, or pwede rin naman cash on delivery. So, magbabayad lang tayo pagka-deliver ng item. So, piliin ko yung cash on delivery. And then, change for how much, lagay natin is 500 pesos. So, continue tayo. And, dito yung 3 items na in-order natin.
So, place ko na yung order. So, nakalagay dito, thank you. Meron ditong order number. So, na-place ko yung order ng today, April 9 at 6:20 p.m. So, makikita natin yung progress ng order dito. And also, i-check din natin kung gaano katagal talaga ma-deliver yung food sa atin. Ang sabi dito, yung delivery time takes 30 to 45 minutes on the average. And nag-progress na siya ng prepping. So, after 1 minute, napalitan na yung status. So, check natin later on kung ano yung mga mangyayari pa. And pwede akong mag-message sa store dito. Although, ito ay pang issues lang. Like, select a reason. Kung late ba yung order, may missing ba, mali ba yung order, or cancel order. Try natin yung other na part. And actually, request to. And tap natin yung submit. Your message has been sent to the branch catering to your order. The store may contact you for additional information and follow-up. So, nakapag-message na rin tayo dun sa store at the same time gamit yung mobile app. And dito, since after few minutes pa nga ma-deliver yung food, pwede mong i-close yung app. Katulad niyan. Kinlose ko siya. And then, kung gusto kong i-check ulit yung status ng order, open ko yung Jollibee na app. And hintayin lang natin siya. Dito sa bandang taas, makikita agad natin yung top here to track your order. So, tap natin yan. And ito yung status ngayon. Prepping pa rin siya. And andito pa rin yung mga details na nakita natin kanina. So, nag-update siya. So, prepping pa din. So, hintayin natin. So far, lumagpas na yung 10 minutes. 6:34 na ngayon. 6:20 natin to pinlace yung order. Sana hindi magkaroon ng issue and also within this time frame ma-deliver yung food from Jollibee. So may na-receive akong tawag at 6:55 p.m. na andito na yung order ko sa Jollibee. So pag tinap ko tong track your order muna and in transit na yung nakalagay dito. So totoo nga, within 30 to 45 minutes na deliver yung item kasi 6:20 ko siya pinlace yung order and na-deliver siya or tumawag sa akin ng at 6:55. So, merong difference na 35 minutes nung nag-order ako and nung na-deliver na siya dito. So, pag ganito, kailangan mag-provide na kayo ng cash kung magkano yung nilagay nyo dun sa app. Like sa akin, 500 pesos yun yung ipoprovide ko. And for sure, may nakaredy na silang panukli kasi nga, nag-advise na ako na maaga na 500 pesos yung ibabayad ko.